There you go. At papunta na tayo sa Mining, Angeles City. This is Music Psychology with Professor J. Pelayo. At kasama ko si Doc Homer. So at chuta na kaya ni Kim Mining. Kakain mo na yaman. And mga set na ka rin. And wait lang. Kwentuhan, kantahan, ang kamulitan. Okay. We're here at Music Psychology with Professor J. Pelayo. At ang ano namin ngayon is kwentuhan, kantahan, at kamuritan. Yeah. So, mag-interview tayo ng konti. Happy birthday, Points! Happy birthday! Happy birthday! Yeah! There you go. Gabo na! Ayan. Kasama ko rin si Doc Homer dito. Ayan. Doc Homer, meron akong isang question for all of us. Isang question lang. Kung meron kang sikat na banda na gusto mong samahan, nano itang buri mong banda nga ito, apong nung Nino ika ka rin. Erase our heads. Nino ka rin tanga Bali sa bala. Okay. Di kayo, kuya, nanong bandang buri mo na makiabi ka, kaya ba Nino ika ka dito? Among band. Okay. Pwede nita. Yes, we're here at Mining, Angeles City sa residence ni Sir Marlon at si Sir Yoli Mercado. At pasalamat po. At ang sarap ng pagkain. At meron pa kwentuhan, kantahan, at kamuritan. Okay? Albenyo kami Kingkay, Music Psychology, New Media Pampanga. Okay? Sige. Okay. Thank you po. Okay, thank you.